Magandang araw po mga kapatid. Ang mensahe natin ngayon ay pinamagatang Be Strong and Courageous mula sa Joshua 1:9. Sabi po ng salita ng Diyos, Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Ang verse na ito ay sinabi ng Diyos kay Joshua sa isang napakahirap na panahon ng kanyang buhay. Wala na si Moses, at ngayon siya na ang papalit. Isang responsibilidad na parang napakabigat. At baka ngayon, ganito rin ang nararamdaman mo. May hinahap kang bago, may pinagdadaanan kang mahirap, at parang hindi mo kaya. Pero ngayon, sinasabi sa iyo ng Diyos, Be strong and courageous. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng maging strong at courageous? Emotion lang ba ito o may mas malalim pa? Tingnan natin ang unang katotohanan. Point 1. Courage is a command, not a suggestion. Sabi ng Diyos, Have I not commanded you? Ibig sabihin, ang courage ay hindi option. Ito ay utos. Hindi ito nakabase sa nararamdaman mo, kundi sa desisyon mong magtiwala sa Diyos. Maaaring natatakot ka. Maaaring namhihina ka. Pero pwede ka pa ring magtiwala sa Diyos. Ang tunay na courage ay hindi kawalan ng takot, kundi pagsunod sa Diyos kahit may takot. Ngayon, kung ang courage ay utos, ano naman ang pumipigil sa atin para sundin ito? Diyan papasok ang susunod na punto. Point 2. Fear will come, but it should not stay. Sabi ng Diyos, Do not be afraid, do not be discouraged. Darating ang takot, darating ang discouragement, pero hindi sila dapat manatili. Sinasabi ng takot, hindi ka ready, magfa-fail ka, hindi ka sapat. Pero sinasabi ng Diyos, I am with you. Hindi ka nag-iisa. Tutulungan kita. Oo, mararamdaman mo ang takot, pero huwag mong hayaang manatili ito sa puso mo. Kung hindi tayo dapat manatili sa takot, saan naman natin kukunin ang lakas para maging matapang? Ito ang sagot. Point 3. God's presence is the source of our strength. For the Lord your God will be with you wherever you go. Hindi pinangako ng Diyos na magiging madali ang lahat. Pero pinanako niya na sasamahan ka niya, at sapat na yon. Kung kasama mo ang Diyos, kaya mong harapin ang problema, kaya mong lampasan ang takot, kaya mong magpatuloy, at ito ang magandang balita. Hindi lang ito para kay Joshua, para rin ipa sa iyo na ngayon. Point 4. This promise is for you. Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, sinasabi sa iyo ng Diyos, kasama mo ako. Huwag kang sumuko. Be strong and courageous. Ngayon, pagkatapos nating marinig ang utos ng Diyos, ang babala laban sa takot, at ang pangako ng kanyang presensya, ano ang dapat nating gawin? Ito ang sagot. Ang courage ay hindi ibig sabihin wala kang takot. Ang courage ay mas pinipili mong magtiwala sa Diyos kesa sa takot. Kaya ngayon, tumayo ka, magpatuloy ka, magtiwala ka sa Diyos. Be strong and courageous, hindi dahil malakas ka, kundi dahil kasama mo ang Diyos saan ka man pumunta. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa iyong salita ngayon. Salamat sa paalala na kami ay dapat maging matatag at matapang. Amin pong inaamin na minsan kami ay natatakot at pinanhihinaan ng loob. Pero ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas para sumunod sa iyo. Tulungan mo kaming mapagtagumpayan ng takot at ipaalala mo sa amin araw-araw na kasama ka namin saan man kami magpunta. Isinusuko namin ang lahat sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.